Yung ulit akong area mga lods. So, akong ipakita karon mga lods akong pisto. So, muna yung mga lods basta buntag. Hangin kayo. Muna akong gamit mga lods. Kaya gawas na mga lods, gawas. So, bakit yung kasada mga lods. Nabawdok na mga lods. Muna akong baligya mga lods. Daspan, toolbox, mousetrap, babo, baldi. Kaya mga klase mga lods. Nakuha ni mga lods, mga large. 17 inches, kani 14 inches. Medium, large. 350 mga lods. Mousetrap. 350 akong toolbox naman. 500. Tapos 350 ko na. So, mga lods, mali ako pwesto.